Ah, ah, Arlene. Welcome to vlog, Ulong. Bago siyang upload. Kobeya 2-3 person. Kobeya stove. Spider. Meron akong kape original. May kape kami para ako dyan. Pwede naman. Yan, iyaw ko na lahat. Alin? Yan. Da, bahala ka, oh, pwede. Iyawin mo na lahat. Masisira naman yung di mo iyawin. Ano ba yung luya mo to? Dami nating ulam, aba. Hindi. Wala na. Inumin, inumin. Bumili ba kayo inumin? Ito inumin. Bakit? Suka. Tikman mo muna yung ano ni Tato, kilawin niya. Ano sisin ka ba ba? Sarap ko yan nito mo. Hindi maanghang. Ang sarap. Maanghang. Wala sa betchin, asin, tabang. Asin, asin. Ay, naku, di na rin. Lasing yan, puro sabaw yan. Kuya ko nga, di na kinaya eh. Isa lang na inam nila. Hindi nga nila naubos. Hindi nga yata naubos ng kuya ko eh. Ang mga banyo eh. Alalay na ni Tato eh. Paano pagod? Galing pang Aray at Pampanga yun. Hoy, sino? Naglaboy silang mag-anak. Tapos, Sayang. Kami pa naman eh.
Marami pa dyan, hanapin mo. Lagyan ko ng tali itong doon sa gitna para mahilang nila. Dao. Mama. Bakit ka ito? Morning. Uulan. Uulan.
Yung araw. Alis na dyan. Okay na.